dere na urag mataig na lagi ka. Hello. Minyan. Ito na miyaswa eh. Miyaswa wata kaya. Diya lalungod sa cellphone yan eh. Diya kan katawan. Diya na kisugo. Diya na torog yan. Bagi yan na. Tumubid makapangarom ah. Tawag ka man. Hello. Ah. Ganman pakawid na kailangan kakuan. Pinamaran na na yung pakatero sa ka. Inshallah. Mana rin may taguan tayo. Brooke! Masih mana rin? Oh! Abe! Ay! Lang! Ito. Pilola ko yabi. Oh! Abe! Ano ka na? Masaya mo na rin, masaya. Ano ka na nabi? Ito ka ba na rin? Ito na rin, orang. Miyaswa kaya, miyalalong ka sa cellphone kaya. Di kan pinarag sa walay. Gusto kaya binanaba ko miyalalong. Nabo miyalalong, ito na masuswa kaya. An manaraya pagida na ka. Pakalipatingan na bubaya na nga, makamibitire kami ng konsyal. I mean, hindi kaya papasatuwag ang kiyuminga. Konsyal. Mas kubaya na ka na yabi. Gitawa tayo konsyal ay nako pumamanga ito kano, nabiyamitere kami kay konsyal. Tapos kano eh, pakaptapiin na dua. Gusto abi na, di ako siyang pakayon. Tulad ya, di ka pakayon. Magiw ka sa di na mapangaro mga na wataw to'y konsyal. Kami akan bibitiray kami dun. Kadi ako aki. Magiw ka kisa di na, makasong kanurun mapita, kapanuksam tano. Hey! Pag naw ka kasuntaro. Mga risugar eh. Panuksam ka ki. Kadi ako aki, ito na rea. Pakapangaro mga rea, ano nga ma'am? Kadi aki. Wasaki, pag nga sa naing abons ka kapatuwi ka. Okay, sabi na, tatagintan yan, pero di ka pagyong na. Eh, wasaki kami apita, di ka sa di panaro eh. Kaya kaya na, nakikita ni sure panta. Ibuto sila. Pakagaling ako na rin ah. Di ka pagyong na. Kaya siya. Hindi ka pagyong na. Tatagin na iranda. Nanayaw ka manari. Eh, tatagil na ko niyo. Ano ka rin, kukuha na rin. Baka rin di mamari. Pero di tapal yun na auto. Dapat sa media sir. Ah, may ada pa. Naki-up di kami ang media sir. Hello? Why? Nakatayap ko. Ano rin media ka rin? Yung kaya media, may ada. Atayap. Di marangit siya kaya. Kita pag-in na. Punugas ka man na rin? Bakit punugas eh? Di na pinigyan siya pa. Pamari na sa akin, di pa kayo tuon nakakiram. Ito na matuti siya kaya. Pag hindi lagi. Nalalang ka man na rin. Taro ke? Punugas ka man na rin. Kasi lagi ka beri lagi dibuka pengaruh mga mga pagkawawida ka sa kayo pinga sa masuswa kaya betani rin ka ba ya? Wala yakin na di kekuangan masaki, hindi masuswa ka rin. Kapag dito na truck. Ano sa iyo si Kadbar eh? Yung katan, yung metag. Puto, hindi na katawan ikaw to. Anan. Kasi kaya dapat kita. Ano rin sa driver sa yari? Ha? Palato ka naki? Palato ka. Yan na ito. Kasi ka mabalagta, parang hindi mo wala sa ikudyal. Kaya buwan na buwan, nating antak. Tulugas ka malurak.
Di ako matama na rin. Assalamualaikum. Abi, hanap sila. Ha? Hanap sila. Alam ako, nanto to ah. Taka-taka ka na. Buwan na gitu sa kibaryo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabar ya, sana bos. Takut saya no. Ano si Emma ka? Sisa po. Tanong lang, anong gano'n din? Ano? Ito ka ba na rin? Ah, Abi, sakit bagyo. ha? Sakit bagyo. Ano sila na pa soldo? Waktu siya na bubab, yang untuk doon siya pasti. Ana, uy, ate pulini mo. Durang ina na wala sa bubaw. Wawan. Pulini mo. Taro. Eh, Kunsyal! Oh, baryo. Ah. Kumusta ka sa panugangan ko na? Ah, GFC wata na mo daw. Oy, siya kaya? Ah. Sa karigan akong kiran mo. Ah, naman ta. Sige, watak na ka ka. Ah, sige ah. Oo. Ay, mapilap si wata ka. 5. Lima? Ah, kana dua-dua. Ah, dia gusto pagarin niya naraga. Andi ka kiran? Dia yari. Giyari. Pati ka rin kaya? Ang aran na yun, takan nasi kawan. Matutir. Okay. Gila lagi mapati-bati ka. Kawan. Matagal saya wata. Lilay ron ng katagas yan. Baka punguan na kana ya. So, kuwan na. Baka turil na, turil. Nakuha. Alalaga niya wata. Tanap si ganun po kagi wata ka. Ano na sarili ang pusto ya kaya? Ah, sarili na gusto. Tunay ma-delugan niyan. Mga patungan, ragum. Kasasanan siya kaya? Mapia delugan niyan. Ito ba mga patongan ng ragong? Sige na ka na kukuha na sa surod. Anda, mapia. Matagal sa wata. Ano? Na, gasarigan na kan niya siya kaya. Kasarigan ka siya kaya. Mapia. Brak, pamasakar ko na sa pag-inom ni Rana. Ano maroon niya saan? Adin. Aro, pamasaka ko. Mga pati mana. Sting. Pagani nga. Pero sige dia kaya. Nag-20 siya kaya. Ha? 20 ragum siya kaya dito. 20 ragun? Ana mata. Ito gitu warisan ka. Yang apa sa kelas? Ah, miya ka pa sa dito. Miya ka pa sa Hindi nga pa atin siya yung pagdating na nila ng mga ano. Bagatin na kay guminagsagi ay mantawa akuan. Masa. Iman to na dipliw sa wales. Sinsa kwarto, tabuluga kwarto na kwarto din. Okay, kain tulog. Mabi, ano. Miya ka lang ng burado. Nakakakatin mo yung mga edad sila. Okay. Hoy, maganda kita na ginagawa. Ano? Wala sa Palalagin mo na wata. Kapturin na kan. Paris yan! Kunwari ada parisot. Ay, git hindi lang sina steng body lang hindi gangan. Ipanagitar kami, kompleto. May dip no to, kompleto. Ay, na steng bu. Diyan man di pa mantan baryo. Katawa na ka. Kumanadiyan siya di kaya biya tita ginawa eh. Gitu ba? Di man ko yung baryo. Ay sana magana ko nga di sa giya kakunsiyan. Babla na, diritso ka muna mayor sa liya pa. Pagitay na kan nag-baryo ka ako ah. Mga bata kan na iwata-watak sila. Oh. Nay, no ka. Pugupa na miss ka. Ato na yung plano. Ba, ni pagila watak no to? Anan may mailay mamu ka. An masurong kaya. Ano gas ka kayo rak? Tapos si ngaran niya kaya? Si Zilong. Ano dinong? Kawan. Ang ita rin ko diyan ni pag-iman sa Mobile Legend. What? Siya kaya adik siya kaya sa Mobile Legend. Nato na, ba't ano pa ila? Anong mailay kaya warisan niyo to? Ano, panigas ka ora ko? Matagal sa wata. Ay matutir na ila nga, sungi nga kita pagaring oh, tira ko na nabisita. Paano ba nga saya? Tira ko na pagkinaita na, ubadi pa niyo. Karo, pagani nga. Kakak. Oo. Dalawa nga bisa baba. Di ako san? Ano bisita tanong man? Di ako san? Teko na ka no.
Abi, di pa no. Ha? Di pa no. Ah, mali na nakataw man taga silo. Niya taga-tagas man nila. Nasungan na ka din, no? Oh. Saya kan nasungan na. Oh, ito na watay na miya taga-taga silo. Ama na bisita tano. Di ko sana. Karo paano ka raw? Di ko sana. Di nga di pa akriya kay Barrio. Si Barrio mano to. Katawan na ka? Si Barrio to. Itaro. Abi. Itaro din. Kaya ko sana. Taro. Diap kaya. Ose. Kaya, untuk gasan. Sige. Siguro, kuan. Ate o, Barrio, ate so, watak na ragot. Kuan. Ito na maganda ko. Ano? Napit? Di ko sana. Sige, pigi pangaro marka. Di ako. Bagayo ka din. Di ako din. Di nga ko na sa Barrio. Di ako sana. Taro na abi. Taro aki ka. Di ako sigurado ba na bubay. Mabayak yanan. Bagayo Abi. ka no. Diyan ka man na sakay na to. Sakay ako da. Sabar ka sa kaya watak. Hey, Barrio. Taro aki ka. Dapat lang makapalayas yan. Baka yung good, no?